Patay ang isang ginang matapos na makuryente sa Zone 6, Barangay San Ramon, Bula, Camarines Sur, alas 7 ng gabi nitong Linggo, Nobyembre 2. Kinilala ang biktima na isang 48 anyos na babae, walang asawa at residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Corporal Manny Ama, tagapagsalita ng Bula Municipal Police Station, posibleng hindi napansin ng biktima ang nabakbak na bahagi sa wire ng electric stove na gagamitin nito sa pagluto, na nagresulta sa pagkakakuryente nito. Naka-handosin na lang siya, ma'am, ano po, nawala na pong buhay sa may dirty kitchen po. Na kung saan na-andun din po, ma'am, yung wire ng electric stove. Binigyang diin din ng otoridad na walang foul play sa pagkamatay ng biktima. Nagkataon po, ma'am, na yung mga kasama niya, ma'am, sa bahay is wala po doon, ma'am. Parang naiwan lang po si biktima na nagsasaing po nung bigas. Hindi po ata, ma'am, napansin ni victim na baka may bakbak pong portion dun sa wire nung saksakan po nung electric stove. Kaugnay nito, muli namang nagpaalala ang otoridad sa publiko na ugaliing magsagawa ng madalasang pagsusuri sa mga kagamitan tulad ng mga appliances at wirings upang maiwasan ang mga ganitong insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.